Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Alsoy. Taong 1968, Kamalig, Albay. Itong mga panahong ito, meron ng pamilya itong si Alsoy. Nakatira sila noon sa sentro, kaya na may sanay sila sa maraming tao. Isang mumunting tindahan lamang ang pinagkukunan nila ng hanap buhay. Mababa man ang kita, pero natuto naman silang makontento. Basta ang mahalaga noon para kay Alsoy, mabigyan ng pagkakataon ng kanyang mga anak na makapag-aral. Danas na kasi niya ang walang pinag-aralan, kaya na may ayaw niyang maulit ang kanyang naranasan sa kanyang mga supling. Sa loob ng ilang taon nila doong paninirahan, hindi pa rin nagbabago ang pamamaraan ng kanilang pamumuhay. Si Alsoy noon, nagtatrabaho na lamang para mabayaran ang kanyang mga utang. Gayunpaman, masaya pa rin siya kahit papaano dahil walang nagkakasakit ni isa sa kanyang pamilya. Nga pala, konting description lang sa lugar nila Alsoy. Dito kasi mangyayari ang kabuuan ng kwento. Kung hindi ninyo na itatanong, isang barong-barong lang doon ang bahay nila Alsoy. Nasa sentro yun ng baryo at sa harap nito may isang liwasan na pinalilibutan ng mga nagsisitaasang puno. Tuwing umaga, marami ka roong makikitang tao na abalang-abala sa pagbibilad ng mga palay. Tuwing hapon naman, maraming bata roong naglalaro. Dahil sa kokonti pa lamang ang naninirahan sa kanilang lugar, hindi pa doon gaano kasiksikan ang mga bahay. Meron man siyang mga kapitbahay noon pero metro-metro rin ang layo ng mga ito sa kanilang mismong tahanan. Kaya kapag nag-aaway sila ng kanyang asawa, hindi yun naririnig ng mga katabi nila. Kapag sumasapit din ang gabi, wala silang ilaw sa bawat gilid ng kanilang mga kalsada. Napakadilim sa kanilang lugar kapag gabi, kaya hindi doon mainam na maglakad-lakad tuwing 10 oras. Ayon pa kay Alsoy, dahil sa kawalan ng liwanag ng kanilang baryo tuwing gabi, kaya na may napakarami doong pangyayaring hindi basta-bastang maipaliwanag. Dagdag pa niya na, maraming beses na siyang nakaranas ng mga kakaibang pagpaparamdam sa kanilang baryo. Minsan may mga naririnig siyang umaatungal, minsan naman meron siyang mga naririnig na yapak sa kalagitnaan ng gabi. Pero sa lahat ng yon, ang kinakatakutan ng husto ni Alsoy ay yung mga aswang na naglilibot sa kanilang lugar tuwing 10 oras. Marami nang nakasaksi sa pagpaparamdam ng mga ito at ayon sa iilang mga nakakita, gumagala yon ng grupo. Bawat isa sa mga nilalang na yon, maiging pinagmamasda ng kanilang mga tahanan. Sa oras na may nakita yung may nakabukas na bahay, walang awa nila yung papasukin para patayin ang lahat ng taong nagpapahinga sa loob nito. Hindi man sa pananakot pero ilang beses nang nangyari sa kanila ang ganoong bagay. Kung hindi nagkakamali itong si Alsoy, 2 pamilya na ang nabiktima ng mga nilalang na yon. Naniniwala rin siya, wala yung balak na tumigil, kaya mas mainam na araw-araw silang nag-iingat. Sa pagsapit ng Agosto noong mismong taong ito, marami na sa kanilang kababaryo ang nag-iingat laban sa mga aswang. Ang oras kasing yon, tinatawag nilang buwan ng gapasan sa kadahilan ng marami sa kanilang kababaryo noon ang sabay-sabay na nabubuntis. Para sa mga aswang, maituturing yung isang malaking okasyon para makapambiktima ng mga sanggol na hindi pa isinisilang. Habang hindi pa noon gaanong nagkakagulo sa kanilang lugar, paulit-ulit namang pinaalalahanan ni Alsoy ang kanyang mga anak nang sa gayoy hindi yon umuwi sa kanilang pamamahay ng 10 oras. Para sa kanya, yun lamang ang mahalaga upang makapagpahinga siya ng mapayapa.
Sa paglipas pa ng mga araw, naging maayos naman ang lahat. Kagaya ng pangkaraniwang nangyayari sa kanilang baryo, tuwing umaga hindi nila mawari kung sino-sinong mga manlalakbay ang pumapasok sa lugar nila. Kung iisipin, pangkaraniwan lamang ang ganon, ngunit para kay Alsoy, merong kakaiba sa mga pangyayaring yon. Napapansin niya kasi sa mga buwan lamang ng Agosto at Oktubre ang pagsidagsaan ng napakaraming manlalako. Ilang beses na rin niyang inisip na maaaring nagkataon lang ang lahat, pero sa estado ng mga manlalakong kanyang nasisipat, may napapansin siyang hindi pangkaraniwan sa mga ito. Kapag kasi pinapara niya ang mga kabayo nito, kitang-kita niya ang pagsiyukuan ng mga taong nakasakay doon. Hindi lang yon, nagdadala rin ito ng mga kakaibang baho sa kanilang mga katawan. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, hapon lang din yon kung dumaan sa sentro ng kanilang baryo. Kahit nais ni Alsoy na ilahad yun sa kanyang mga kakilala, hindi niya yun magawa-gawa, buhat sa natatakot siya na baka pagtawanan lamang siya. Dahil sa pangyayaring yon, wala namang nagawa si Alsoy kundi sarilihin ang kanyang mga napapansin. Kung iisipin, wala naman talaga siyang pakialam, lalo na't wala namang nangyayaring kakaiba sa lugar nila. Akala niya, ganun na ang mangyayari hanggang sa katapusan ng buwan, pero nagkamali siya. Isang araw, habang nagtitinda itong si Alsoy, meron siyang nakitang manlalako na bigla namang dumaan sa kanyang tindahan. Pagsilay niya sa karo nito, doon naman niya nasipat ang isang matanda na tila bang maiging nagmamasid sa lugar nila. Sa estado rin ng panauhing yon, parang meron talaga doong kakaiba. Maya-maya pa, bigla namang napahandusay si Alsoy sa kinaroroonan niya, matapos naman niyang masipat ang mata ng matanda na merong refleksyon ng kanyang katawan na nakatayo ng pabaliktad. Nang makalayo na ito, nagbigay naman yon ng matinding katanungan sa isipan ni Alsoy. Bukod kasi sa unang beses pa lamang siyang makasilay ng ganon, hindi niya rin mawari kung bakit yon nangyari. Makalipas pa ang ilang minuto, awa naman ng Diyos, naging maayos naman ang kanyang pakiramdam. Nang mapagtanto naman niyang kumalma na ang kanyang sarili, dali-dali naman siyang lumabas para tingnan pa ang matanda. Pero pagdating niya noon sa kalsada, wala na siya roong nakita. Ang tanging nasipat niya ay yung mga kababaryo niyang nagliligpit ng mga ibinilad nito. Ilang araw pa ang lumipas, nagpatuloy ang ganoong pangyayari sa kanilang lugar. Yung mga buntis noon, maya't maya na ang pagpapakonsulta sa mga albularyo dahil kung hindi kumikirot ang kanilang mga tiyan, nakakaramdam sila ng matinding panghihina. Ayon sa mga ito, umaraw man o gumabi, pakiramdam nila ginagambala sila ng mga aswang. Dagdag pa ng mga ito na, kahit umaga, naniniwala silang naglipa na ang mga ito sa buong paligid. Dahil sa ganoong pangyayari, unti-unti nang naghigpit ang kanilang lugar. Kahit ayaw yon ng karamihan sa kanila, wala naman silang magagawa, lalo pat yun lamang ang nakikita nilang magandang gawin. Para makatulong na rin sa kanyang mga kababaryo, sumabay na rin itong si Alsoy sa mga kalalakihang naglilibot sa kanilang lugar tuwing 10 oras. Kampante naman siya noong iwan ng kanyang pamilya, lalo pat di naman basta-bastang mapapasok ang bahay nila, at higit pa ron, hindi naman buntis ang kanyang asawa, kaya wala siyang dapat na ipag-alala. Isang gabi, habang naglilibot sila sa kanilang baryo, naging maayos naman ang lahat. Sa pagbagtas nila ng daan, panay naman ang kanilang biruan ukol sa mga bagay na merong kinalaman sa kanilang mga trabaho. Si Alsoy naman noon, hindi nakakasunod sa usapan ng mga ito, gawa ng hindi naman siya manggagawa. Gayunpaman, nakikitawa na lang rin siya para naman kahit papaano makasabay sa usapan ng mga ito.
Pagkaraan pa ng ilang minutong paglalakad, bigla naman sila noong napatahimik matapos naman nilang marating ang entradang bahagi ng kanilang baryo. Sa kanilang pagmamasid sa lugar na yon, wala naman silang ibang nasipat kundi ang pagsayaw ng mga sanga ng punong naroon. Noong una wala naman sila doong nakikitang kakaiba, pero nang akmang babalik na sila sa sentro, bahagya naman silang natigilan matapos naman nilang marinig ang pag-ungol ng isang kalabaw. Sa pagbaling naman nila ng kanilang paningin sa labas ng baryo, doon bumungad sa kanila ang mga manlalakong ginabi na sa daan. Sa pagkakatanda noon ni Alsoy, nasa 5 kalabaw ang kanilang nakita noong gabing yon. Bawat isa sa mga ito may mga karo at sa loob ng mga karong yon, naroon ang 5 kataong magkakapamilya. Hindi naglaon, nang marating na ng mga ito ang kanilang kinaroroonan, agad naman yung humingi ng tulong na kung maaari sa loob na muna sila ng baryo tutuloy. Dahil sa hindi naman noon makatanggi sila Alsoy, wala naman silang nagawa kundi samahan ang mga ito patungong liwasan. Sa pagdating naman nila sa lugar, inabisuhan naman yon ng pinuno ng samahan nila na doon yon magpapalipas ng gabi. Humingi rin ito ng tawad sa mga manlalako, lalo na't wala silang maibibigay doong magandang mapagtutuluyan. Nang marinig naman ng mga manlalako ang kanilang sinabi, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanila ang pinakamatanda roon ng, "Ayos lang. Hindi naman kami mapili sa mapagpapahingahan. Alam nyo kasi sa aming paglalakbay, nakasanayan na naming matulog sa daan. Minsan kahit sa lilim ng puno, nagpapalipas kami ng gabi. Maraming salamat sa inyo dahil nakaramdam kami ng kaligtasan sa lugar na ito." Nang marinig naman yon ng mga kasama nila Alsoy, napangiti lang naman ang mga ito na parabang naniniwala sila ng husto sa sinabi ng matandang yon. Sa kanyang pagmamasid naman, ni hindi siya nakaramdam ng tuwa, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na hindi yon totoo. Bagaman hindi niya makumpirma, malakas ang kanyang kutob na meron doong nangyayaring kakaiba. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, minabuti naman nilang ipagpatuloy na ang kanilang paglilibot. Habang binabagtas naman nila noon ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga manlalakong kanilang tinulungan. Ayon sa mga kasama niya, bukas na bukas babalikan nila ang mga ito sa pagbabakasakaling meron sila doong matatanggap. Dagdag pa ng mga ito na sigurado ang bagay na yon, lalo pat tumanaw yon ng utang na loob sa kanilang grupo. Matapos namang marinig ni Alsoy ang sinabi nito, bigla naman siyang napaalma dahil ang nais niyang mangyari, ituon ng mga kasama niya ang kanilang atensyon sa paglilibot sa kanilang lugar. Ilang oras pa noon ang lumipas, wala naman silang nakitang kakaiba, kaya nagpasya na sila na bumalik sa kani-kanilang mga tahanan. Sa totoo lang pinuno, wala naman talaga doong kakaiba. Pero 2 araw pa noon ang lumipas, napapansin naman noon nila Alsoy na tila bang walang pagnanais na umalis sa kanilang lugar ang mga manlalakong kanilang tinulungan. Ang buong akala kasi nila na sa pagsapit ng sumunod na araw, aalis na rin ang mga ito. Ngunit ang kanilang nadatnan sa lugar na yon, iilang mga kubo na itinayo ng mga ito. Kung titingnan nga, nagmistulan na yung mga perya dahil sa mga itinirik nilang barong-barong. Sinubukan naman nila yung paalisin pero marami yung dinadahilan. Dala ng kanilang pag-intindi, nagdesisyon na lamang sila na hayaan doon yun pansamantala. Sa isip-isip kasi ng kanyang mga kasama, hindi naman siguro masama kung tumulong sa mga taong nangangailangan. Subalit lingid sa kanilang kaalaman na may mas matindi pang binabalak ang mga manlalakong yon sa kanilang lugar. 1 linggo pa ang lumipas, meron nang napapansing kakaiba si Alsoy
sa mga buntis na nakikita niyang naglalakad malapit sa may liwasan. Kung hindi matamlay ang mga ito, panay ang ginagawa nitong pag-ubo na para bang meron yung dinadalang karamdaman. Dala ng kanyang kuryosidad, nagdesisyon siyang lumapit sa mga albularyo. Yun lamang kasi ang naisip niyang paraan para maunawaan ang mga nangyayari sa kanilang baryo. Isang hapon, nang magkataong wala nang bumibili sa kanilang tindahan, agad naman niya yung isinarado para tumungo sa isang bantog na manggagamot sa kanilang lugar. Upang pahintulutan siya ng kanyang asawa, nagdahilan na lamang siya doon na meron siyang iniindang karamdaman. Maya-maya pa nang sumang-ayon na ito sa nais niyang mangyari, nagmamadali naman siyang tumungo sa bahay ng matanda. Sa pagdating niya sa lugar, doon naman bumungad sa kanya ang matanda na abalang-abala sa panggagamot. Sa kanyang pagmamasid sa paligid, meron siya roong nakitang 3 buntis na magpapatingin. Hindi naman niya yun gaanong pinapansin, lalo na't ang tanging pakay niya lamang sa lugar ay ang manggagamot. Makalipas pa ang ilang minutong paghihintay, dumating na nga ang kanyang torno. Paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, agad naman niya doong inilahad ang totoo niyang pakay. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, bahagya naman yung natigilan na para bang meron yung nalalaman. Imbis na sagutin siya nito, inabisuhan na lamang siya nito na maghintay hanggang sa maubos na ang mga tao na nagpapatingin dito. Matapos naman yung marinig ni Alsoy, tumangulang naman siya bilang pagsang-ayon. 2 oras pa noon ang lumipas. Matyaga naman siyang naghintay para makakuha ng kasagutan sa kanyang mga katanungan. Kinahapunan, magbabandang 5:00 na, doon pa lamang naubos ang parokyano ng matanda. Nang mapagtanto naman itong wala nang magpapagamot, agad naman yung pumasok kasama siya. Habang nakaupo sila sa sala, ibinahagi naman ito kung sino-sino ang mga manlalakong tinulungan nila. Ayon sa matanda na, tama ang kanyang hinala ukol sa mga taong yon. Dagdag pa nito na, kaya yun nadapos sa kanilang lugar para makihalok sa nangyayaring kapasan. Mariin din itong inilahad sa kanya, 5 na sa kanilang mga kababaryong buntis ang nabiktima ng mga nilalang. Sa kasamaang palad, wala pa doong nakakaalam maliban sa mga albularyo. Matapos naman yung mailahad ng matanda, tapatan naman yung nagwika sa kanya ng, "Tamang-tama, kailangan namin ng taong tagapagmasid ngayon. Hindi ba nasa harapan ka lamang ng liwasan? Maganda ang lokasyon mo para sa aming gagawing plano. Gusto mo ba talagang makatulong, Alsoy? Kung gayon, makiisa ka sa amin." Nang marinig naman ni Alsoy ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman siya doong sumang-ayon. Nang mapagtanto ng matanda ang kanyang matinding hangarin na tumulong, wala na yung nagawa kundi tulungan siya na mabuksan ang kanyang 3 mata. Ayon sa matandang yon, mas mauunawaan niya ang mga nangyayari kung mulat ang kanyang kamalayan. Dagdag pa nito na, dahil sa pagmulat ng kanyang 3 mata, huwag siyang umasang magpapatuloy pa rin ang kanyang pangkaraniwang buhay. Hanggang hating gabi lang ang trabaho mo, Alsoy. Sa mga oras na yan, wala kang ibang gagawin kundi ang magmasid. Lahat ng mga nakikita mo isulat mo sa papel, tapos kapag umaga, dalhin mo ito sa akin. Paulit-ulit mo lang yang gagawin hanggang sa matapos ang buwang ito. Hindi mo na rin kailangan pang lumabas, basta ba'y siguraduhin mo meron kang magandang pwesto sa bahay ninyo. Wika ng matanda sa kanya. Nang marinig naman yon ni Alsoy, agad naman siyang sumagot doon ng, "Sige ho, Tiyo Jose, makakaasa ho kayo. Mamayang gabi, uumpisahan ko na ang aking trabaho." Matapos naman ang kanilang pag-uusap,
Dali-dali namang umuwi itong si Alsoy para magmasid. Sa paglalim pa ng gabi, wala naman siyang ibang ginawa kundi ang sumilip sa siwang ng bahay nila na nasa harapan mismo ng liwasan. Noong una, wala naman siyang nakikitang kakaiba. Pero habang mas lumalalim ang gabi, tila bang nag-iiba na ang simoy ng hangin. Pagtungtong naman ng 11:00, laking gulat na lamang niya nang paisa-isang magsipatayan ang lahat ng sulo sa loob ng liwasan. Pagliwanag naman ng buwan sa lugar na yon, kitang-kita niya ang pagpila ng mga taong naroon na para bang may hinihintay. Sa isang iglap, bigla namang nagsiatungal ang mga ito at kasabay nito ang mabilis nitong pagpulasan sa buong paligid. Hindi naglaon, ang tanging nasipat na lamang doon ni Alsoy ay ang mga kubo nitong walang laman. Maya-maya pa, muling tumahimik ang buong lugar. Subalit sa kabila ng mga pangyayaring yon, nagpatuloy pa rin ang kanyang pagmamanman hanggang sa dumating ang puntong muling tumambad sa kanya ang grupo ng mga aswang na walang takot na nagmamarcha sa sentro ng baryo nila. Habang binabagtas nito ang daan, panay naman ang ginagawa nitong pag-aangil na parabang naninindak sa sinumang albularyong maglalakas ng loob na sila ay harangin. Dahil sa mga nasipat na manoo ni Alsoy, minabuti naman niyang magkublipan samantala sa takot na baka makita siya ng mga ito. Habang patuloy naman siyang pinakikiramdaman ng mga nilalang, halos maihi naman siya sa kanyang salawal buhat sa takot na nangingibabaw sa kanyang buong pagkatao. Pagkaraan pa ng ilang minuto, muli na naman niyang ibinalik ang kanyang paningin sa pinagpupugaran ng mga aswang na manlalako. Maya-maya pa, nasipat naman niyang nagsibalikan na ang mga ito na merong daladalang mga bata na walang malay. Akala noon ni Alsoy patay na ang mga ito, pero nang masipat naman niyang ginigising yon ng mga aswang, doon na siya nagduda na baka buhay pa ang mga ito. Sa puntong yon, napabuntong hininga na lamang siya, gawa ng labis-labis ang kanyang pasasalamat na buhay pa ang mga bata. Ngunit bago pa man niya maibaling sa ibang lugar ang kanyang paningin, laking gulat na lamang niya nang biglang ibuntog ng mga aswang sa kumukulong kawa ang mga batang hawak nito. Sinubukan pa ng mga batang yon na magpumiglas, pero dahil sa init ng tubig ng kawa, wala na rin yung nagawa kundi mabilis na bawian ng buhay. Sa pagkamatay ng mga batang yon, nagbigay naman yon ng hindi masukat na takot para sa katulad ni Alsoy. Dahil sa kanyang mga nasaksihan, buong magdamag hindi siya nagkaroon ng tulog. Kinabukasan, agad naman niyang ibinahagi sa matanda ang kanyang mga nakita. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, tumangulang naman yon habang maiging nag-iisip ng kanilang mga plano. Sa pagsapit pa ng sumunod na gabi, ganun ulit ang nasipat ni Alsoy. Ayon sa kanya, walang gabi sa kanyang pagmamasid na hindi siya nakakita ng mga namamatay na bata. Ang mas ikinalungkot niya pa noon, wala yung mga pamilyang nagdadalamhati dahil sa kanilang pagkawala. Pakiramdam niya, nakalimutan na ang mga bata ng mismong pamilya nito. Isang linggo pa noon ang lumipas, nakatanggap si Alsoy ng isang magandang balita. Ayon sa albularyong yon, nakahanda na ang kanyang mga kasama, kaya inaasahan na nila na sa gabing yon gagalaw na ang kanilang pangkat para sugpuin ang mga peste sa kanilang lugar. Nang marinig naman yon ni Alsoy, agad naman siyang umuwi sa kanila para magpahinga. Hindi na rin niya noon pinapasok ang kanyang mga anak para yon ay makaiwas. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, maaga pang nagbantay itong si Alsoy. Pagtungtong naman ng 9:00 ng gabi, dumating sa liwasan ang grupo ng mga albularyo. Noong una, hindi pa yon natunugan ng mga aswang, pero pagkabalik ng mga ito, dala-dala ang kanilang mga biktima
bumungad sa kanila ang mga armadong albularyo na naghihintay sa kanilang pagdating. Matapos namang masipat ng matanda ang mga nilalang na yon, buong puwersa naman niya yung sinugod na siyang naging sanhi upang mamatay ang mga ito nang hindi pa nakakalapag sa lupa. Sa isang iglap, agad namang sumiklab ang labanan sa pagitan ng magkabilang panig. Bawat isa sa mga nilalang na naroon, buong tapang na nakikipaglaban sa mga albularyong pilit na sumusukol sa kanila. Sa pagpapatuloy naman ng ganoong pangyayari, unti-unti na rin yung napaatras, buhat sa matinding pagkabigla. Bagaman sanay na ang mga aswang na gumapas sa kanilang lugar, hindi nito maipagkakaila, lubos silang nasurpresa sa dami ng mga albularyo na tumungo noon sa liwasan. Sinubukan din nilang makipaglaban sa mga ito pero madali sila nitong napangibabawan. Nang mapagtanto naman nila na hindi na nila kakayanin ang puwersa ng mga albularyo, wala na silang nagawa kundi iwan ang kanilang mga kasama na lubhang nasugatan dahil sa digmaan. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad naman nilang kinaladkad ang mga naghihingalong aswang papalayo sa lugar. Matapos ang mga pangyayari, dali-dali namang umuwi ang mga albularyo para gamutin ang sugat ng kanilang mga kasama. Nang masipat naman yun ni Alsoy, agad naman siyang lumabas para tulungan ang mga ito. Ilang araw pa noon ang lumipas, natuldukan na ang nasabing gapasan ng mga aswang sa kanilang baryo. Marami man sa kanila ang nawala, nagpapasalamat pa rin sila dahil hindi nagtamo ng matinding pinsala ang kanilang lugar. Pero alam ninyo, pinuno, na magmula noong napaanib si Alsoy sa pangkat ng mga albularyong yon, taon-taon, siya na ang pinagkatiwalaan nitong maging tagapagmasid ng mga albularyo. Okay, opinyon ko sa kwento. Medyo nasasaktan lang ako dun sa part na nakikita na ni Alsoy na may mga batang pinapatay. Pero hindi pa rin siya kaagad gumawa ng hakbang. Though alam ko wala naman siya magagawa kasi wala naman siya talagang alam pagdating sa lihim na karunungan eh. Pero di ko masabi kasi kahit isumbong niya yun sa mga albularyo, kung yung mga albularyo hindi pa handa sa ginagawa nilang plano o hindi pa sila tapos sa planong pinaghahandaan nila, feeling ko wala rin yung magagawa. So para dun sa mga batang nawalan ng buhay sa murang edad, napakasakit nun marinig. Hindi man lang sila nabigyan ng pagkakataon para malasap yung sarap ng buhay sa mundo. Well, hindi naman puro sarap, marami ring hirap. Pero yun nga, sayang lang. Yun lang yung napansin ko sa buong kwento na nalungkot ako, no? Pero ang maganda lang rito kasi nga may bagong gagampanan si Alsoy sa buhay niya. Bukod sa pagiging mabuting ama, mabuting manggagawa sa lugar nila, naging tagapagmasid pa siya ng mga albularyo. Nasa tingin ko marami rin naman siyang natulungang tao. Diba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.